Lisa, good morning. Good morning everyone. Sino yan? Telma, good morning. Bakit hubo ka dyan? Wait lang, Telma ha. Bigyan kita ng jacket. Wait lang. Basa pa yung buhok ko. Wait. Malamig na yung kape ko. Pinpi po. Thank you guys. Para ang labo ko. Ganun. Ang labo ko dyan, ano? Bakit? Yung camera ko, guys. Raima, thank you. Ano natin? Punasan ko kasi ang pangit ko eh. Mag-update lang ako, guys.
Good morning guys. Mag-breakfast lang ang Pinkay. Update lang yan guys ha. Kasi nakakapag-vlog. Bilis ng oras. Ano na kaagad? Saan ang aking munting munting? Breakfast, bibitot. Kain tayo. Lumamig talaga yung aking kape. Bismillah. Na ano siya? Nabuwal. Breakfast. One people, you guys sa nakatambay. Update lang yan guys. Salamat. Salamat sa inyo lahat. Lahat ng sumilip, thank you. Fifteen people, good morning. Good morning guys.
Breakfast. Coffee with bread, with egg. Kain muna bago mag-start ng work. Laging busy. Hindi makakanta-kanta. Bilis ng oras. Six people, thank you. One hour lang ako, guys. Parang ano naman yung aking kinakain. Parang hindi ko siya masyadong ano. Alas 2 na pala sa Pinas. Kain, guys.
Bilis ng oras. Work na. Work na naman. Maring kababayan vlog, mix vlog. Thank you sa patusok. Thanks for coming. Good morning. Good morning, everyone. Salamat sa inyo guys sa 3 people na nakatambay. Thank you. At tayo ay magwo-work na naman ulit. Work time. Mag-work na. Thank you. Thank you guys. 18 people. Shukran. Thank you. Dito tayo dito. Work time. Basta pa ang buhok ko dahil kaya ganyan yan guys. Nakaarulog kayo.
Tapos na tayo mag-breakfast, kaya tayo ay mag-work na. Sa muli. Parang hindi pantay yung aking kilay, guys. For people, thank you. Yan ang ano pag nagguguhit ba. Hindi siya pantay. Mag-work na ako, guys. 1 hour lang yan, guys. Thank you, ha. Thank you sa nakatambay. Ano lang yan, ano tawag na ito? Update. Thank you. Ano yan, guys? Oh, lagi puyat, oh. Wala na pala tissue.
Thank you.
Thank you guys. Jofel. Kunting ano na lang mag-e-end na ako guys. Busy si Pinkay. Naglinis na ako. Jessa, thank you. Thank you sa inyo lahat guys. Salamat sa nakatambay. Oh, laging busy ang host.
Sir Jess, good morning. Thanks for coming. Naka 1 hour na ako, guys. Thank you sa inyo lahat. Pasensya na busy ang host. Nagwo-work na. Always busy. Hindi na ako nakakakanta-kanta, guys. Lagi silang may bisita. Inaabot ako ng madaling araw. 1 a.m. to 2 a.m. Kaya pasensya muna. Hindi ako nakakadalaw sa mga nakapagtamsak ako dun sa mo, Sir Jess, nung nakaraan, bago siya, dun sa upcoming mo, pero, that time na live ka, busy ako, may kami, bisita. Inabot ako ng 2 a.m. Laging busy, Sir Jess. Kaya hindi nga ako nakakadalaw sa mga live sa gabi. Dami kong luto. Laging yung anak, yung nanay. Kaya pasensya muna kayo, guys, ha. Babawi ako pagka alam nyo naman, pagka naglilinis na ako kasi darating na naman yung mga anak niya. So, dito magkakainan. Friday ngayon. Family day nila. Kung sa atin Sunday, dito Friday ang family day. So, dito mamaya ulit. I'm broken. Live ka ulit, Sir Jess. Pagka magbawi ako ba? Pasensya muna. Ako yung mag-work. Ang pawis ko, nag-iis-is ako ng hagdan. So, bawi ako, Sir Jess. Guys, thank you sa inyo lahat. 7 people, thank you sa lahat ng nakadaan. Hal. Tapos, after nito ako, may live again. O, sige, bawi ako, Sir Jess. Punta ako sa live mo. Alam niyo naman, pag hindi ako busy, kahit na nandito ako sa oras ng work, pag hindi ako, hindi ako busy sa magluto. Pag walang bisita. Lagi silang bisita, nakakailang bisita na. Tapos laging fasting yung amo ko. 1 week. Mahigit nagpasting. Kaya doble-doble yung luto ko ba. Thank you. Bye-bye. Hindi pa ako tapos mag-work. Maglilinis pa ba? Linis. Hinahalal. Hinahalhal talaga ako ba. Naglilinis ako sa sala. So, halhal ang pawis. Kahit may aircon na, pinagpapawisan pa rin ako. Bye, guys. Thank you. Sige, Sir Jess. Tingnan ko kung may upcoming ka. Sige, tingnan ko ulit. Punta ko mamaya dun sa mo. Bahay mo. Bye-bye. Good morning. Saan na yung patay? Ay, ano ba yun? Ba't hindi napatay? Ayun, pala patay na.